once a day to everyone. Welcome to OPM, our online prayer meeting. Right here at Jesus Comfy Cavite Bay. God is true all the time. God is good all the time. God is true all the time. God is good all the time. Ayan, thank you Lord. Ayan, meron na tayong voice. Ayan, nawala yung voice kanina. Ayan, praise the Lord. At welcome po sa ating OPM, our online prayer meeting. Dito lang yan sa Jesus Comfy Church. Monday to Friday, 7 to 8pm. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. My name is Brother Huge Espiritu. Ayan, mapagpalang gabi. Salamat sa Diyos. Pagpapala na ating marireceive na naman dito sa ating gawain, no? At praise the Lord. Ayan, batiin natin yung mga kapatid natin, Brother Richmond Cuenca. Yes, thank you Lord. Thank you God. Tayo magtaya, magtag, mag-like, and mag-share ng ating gawain upang mabless sila. Praise the Lord. Amen. Good evening sa iyo, Sis Maricel, my loving wife. Brother Yuma, ayan, thank you, Lord. Pagpalang gabi. Thank you, Jesus. Ayan, mapagpalang gabi sa iyo, Sis Engracia Omori, Sis Jerry, Sis Mary Calamardo. Thank you, Lord. Ayan, tayong tumigil, no, sa ating gawain na to sa araw-araw, maging from Monday to Friday, no, meron tayong gawain dito sa OPM. At ayan, patuloy tayong sumubaybay, no, sa gawain ng ating Panginoon upang tayo ay makareceive, no, ng pagbabago, makareceive ng mga pagpapala na nagmumula sa Kanya. Kaya salamat sa Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Ayan, bago ang lahat ng kapatid, tayo muna ang pagbabay. Yes, Lord. Glory be to God. Mapagpalang gabi, Panginoon. At kami nagpupuspos ng pagpapala ng iyong banal na Espiritu. At salamat, Panginoon, sa araw-araw na pagtuturo. Kami man, Panginoon, ay nakakaranas ng mga problema, Lord. At ito ay iniaalaw mo. Pinapahintulot mo sa amin upang kami lalo ay mas umigting ang aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. Upang kami, Lord, ay magkaroon ng pag-asa upang ang buhay namin, Lord, ay hindi mamatay. Tulungan mo kami, Panginoon, sa araw-araw. Mga bills, Panginoon, ikaw, Lord, ang magpuprovide dyan. At alam naman namin, Panginoon, na sa iyo lahat nagmumula ang lahat ng mga pagpapala nito. Maging ngayong gabi, Panginoon, i-bless mo kami, Lord, sa aming gawain dito sa OPM. At patuloy, Panginoon, na ipalaganap ang iyong salita. Tulungan mo kami, Panginoon, magsama-sama upang maihatid ang magandang balita sa lahat ng dako, sa lahat ng tao. Maraming salamat po, Diyos, at patnubayan mo po, Panginoon, ang mga makakapakinig ng iyong salita. Dalangin namin, ito'y tumubo lumago sa kanila, Panginoon, at magkaroon ng pagbabago. Salamat po sa kabutihan. Salamat po sa wagas mong pagmamahal sa amin. At Panginoon, kami nagpupuri. Hayaan mo, Panginoon, na kami umawit sa iyo na may buong kagalakan sa aming puso at nag-uumapaw ang kaligayahan sa pagpupuri, pagsamba sa aming dakilang Panginoon. In Jesus' name, amen! Yes! Praise the Lord! Good evening sa iyo, Brother Amado Gohel. Sis Josie Nogoy. Ayan, sino pa mga kasama natin dito?
paulit-ulit ang makikita ko. Ayan, Sis Beng, Sis Winnie, Brother Dan, and ayan, salamat sa lahat ng mga nakikinig sa ating gawain dito sa ating OPM. Palang gabi sa iyo, si Cheryl Clarion at Brother Randy. Resurrection. She's Cheryl Resurrection. I mean, praise God. Good evening sa iyo, si Lola, si Ruth, at mga kapatid, ating mga worship team, mapagpalang gabi. At sa ibang ministry, sa ating mga media ministry, praise the Lord yan. Na walang sawang sumusubaybay at naglalaan at walang ginahaw sa mga oras para sa gawain ng Panginoon. Good evening sa iyo, Brother J.S. Yes. Tayo muna yung mahuwit, mga kapatid. Amen. At ang ating aawitin ay Lumaban Ka. Yeah. Thank you, Lord Jesus. Pakipost lang po ang ating mga lyrics. Thank you, Jesus. Yes. Lumaban ka sa pangalan ni Jesus. Lumaban ka sa pangalan ng Panginoon. Lumaban ka sa pangalan ni Jesus. Lumaban ka sa pangalan ng Panginoon. Lumaban ka sa pangalan ni Jesus. Lumaban
is the Lord. Ayan. Mga kapatid, lagi tayong lumaban, no? Sa ngalan ng ating Panginoon. Siya lang kasi yung ating muog at sandigan sa ating mga nangyayari sa ating mga kapaligiran, mga problema, no, na ating nararanasan. Kaya salamat sa Panginoon. Lagi ka lang sumapit sa Kanya, kapatid. Praise God. Yes. Praise the Lord. Ayan, mapagpalang gabi sa ating lahat. Please don't forget to follow us on our Facebook page, no, at ating Jesus Compi. At meron din tayo sa YouTube, meron din tayo mga kapatid sa Twitter. Kaya salamat sa Panginoon dahil, no, kailangan natin ipalaganap ang salita ng Panginoon sa lahat ng dako, sapagkat yung panahon natin, no, ngayon ay talagang hindi na maintindihan, no? Malapit nang dumating ang ating Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Ayan, binabati natin ang ating kapatid na may karawan ngayon, si Kuya EJ. Praise the Lord. Ayan, salamat sa Panginoon. Happy birthday sa inyo. Thank you, Lord Jesus. Yes, yes. Ayan, tag lang yung tag. Thank you, Lord. Praise God. Ayan, binabati rin natin ang ating mga kapatid international, no? Meron tayo sa mga churches sa Greece, sa Macau, sa Australia. Ayan, mapagpalang gabi sa inyo lahat kung kayo nakikinig sa ating replay. Ayan, good evening, good morning, and good afternoon to you all. Praise the Lord. Ayan, dako na tayo mga kapatid sa ating coffee break. Dagdag kalaman, matutuklasan dito sa Comfy Break. That's a good idea! Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Yes, thank you, Lord. At sa ating combi break, mga kapatid, narito na tayo sa Psalm chapter 131. No? At salamat sa Panginoon sa pagbabasa ng kanyang salita. And we always encourage you to read your Bible dito sa Psalm. No? Sa mga awit, mga kapatid, dito, kapupulutan natin to ng aral sa ating pamumuhay. Good evening sa iyo, Sis Rita Kalahat. Praise God. Yung Psalm, mga kapatid, tatlong verses lang. Verses 1 to 3. Kaya salamat sa Panginoon. Sabi rito, mga kapatid, Yahweh aking Diyos ang pagmamataas, tinalikuran ko't iniwanan ng ganap. Ang mga gawain na nagpapatanyag, iniwan ko na rin. Di ko hinahangad. Mapayapa ako at nasisiyahan tulad ng isang sanggol sa bisig ng inay. Verse 3, kaya mula ngayon at magpakailanman, si Yahweh lang, Israel, ang tapat na sandigan. Ayan, mga kapatid, at dito sinasabi rito sa Psalm, no, na kailangan natin, no, sa buhay pananampalataya at buhay, no, na pagiging Kristiyano, ikaw kapatid na mayroon kang relasyon sa Panginoon, itinuturo lagi ito dito sa church, yung pagmamataas. At sinasabi rito na talikuran na natin yung mga pagmamataas. No, yung mga pag-uugali natin na konting kibot lang, konting sagi lang, eh, magre-retaliate ka na, ano. At dito, mag-burst na rin yung iyong damdamin. At ito yung mga sinasabi rin na iwanan ninyo yung pagiging tanyag. Hindi naman masama na maging tanyag, pero sa in a different way, kung nawawala o napapalayo ka sa Panginoon, mga kapatid, hindi na maganda yan. Kaya sinasabi rito na napakaganda rin. No? Yung sinasabi sa bisig ng ina, no? Nasa bisig ka ng Panginoong Hesukristo, na siya lang talaga yung mag-aaruga sa'yo, siya lang yung kukup-kup sa'yo, at dun ka, no, magkakaroon ng mga bagay, na mga pagpapala na sa pagbabago ng ating
pananampalataya at ating pag-ugali na rin, mga kapatid. Kaya salamat sa Panginoon. Amen. That's a good idea. Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat, mga kapatid, sa walang sawang pakikinig sa ating gawain dito sa ating OPM, our online prayer meeting. From Monday to Friday lang yan, 7 to 8 p.m. And pag sa Thursday, 7:30 to 8:30 p.m. Ayan, adjust lang pag may time. Kaya salamat sa Panginoon sa pakikibahagi. No, kahit na nag-a-adjust tayo ng oras, yung puso natin, taos puso na sumusunod sa Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon. Pagpalain kayo ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Good evening sa ating kapatid sa China, si Swialin Quaresma. Amen. Praise the Lord. At yung mga kapatid natin sa River East. Pagpalang gabi po sa ating lahat. Meron din sa Japan. At yan, patuloy silang nakikinig at dalawin ko na tayo ay laging magpakalukob, no, ng ating sarili, ng sa ating espiritu doon sa pagpapala, no. Napakainin din natin ang ating espiritu sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoon. Yes, praise God. Ready ko na, open mo na yung Bible at open mo to, mga kapatid, sa Philippians chapter 2 verse 12. At yan, salamat sa Panginoon. And salamat sa pagpapala. Thank you rin sa ating mga kingdom partners, kingdom builders na walang sawa. Nagbibigay para sa gawain at walang sawa. Tumutulong, no, lalong-lalo na sa ating church. Praise God. Praise the Lord. No, na ito yung church natin. Pagdating natin dun tayo, mararanasan din natin yung kakaibang pagpapala na masasabi mo sa iyong sarili, wow, eto na Lord, eto na, nandito na kami sa ibinigay mong church. Kaya napakabuti ng Panginoon at napakabuti rin, no, na ng Diyos sa atin, sapagkat kung tayo ay walang pagpapala, hindi rin natin may bibigay, pero sinasabi rin pa rin dito na kahit katiting, kahit konti, magbigay tayo dun sa sinasabi na na tithes, no, sa 10%. Kaya napaka ito yung command, yung sinasabi ng Panginoon sa pagbibigay, at dalangin natin na lahat tayo ay makasunod sa inuutos ng ating Panginoon. At salamat din sa mga nagpe-pledge, no, sa ating mga love offering. Praise the Lord. Good evening sa'yo, Brother Dan Vincent. Yes, thank you, Lord Jesus. Good evening sa iyo, Brother Johnard, Sis Winnie, and Sis Maya, and Brother Herman Redulpo. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating gawain dito sa ating OPM, our online prayer meeting. At, no, ready ka na ba na magbasa ng salita ng ating Panginoon sa Philippians chapter 2 verse 12? Thank you, Jesus. Amen. Let's read His word. Sabi rito, dear friends, I'm reading it in New Living Translation. Dear friends, you always followed my instructions when I was with you. And now that I am away, it is even more important. Work hard to show the result of your salvation, obeying God with deep reverence and fear. Manalangin tayo. Maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, ituro mo po sa amin at kami ay maunawaan namin, Panginoon, ang iyong mga sasabihin. Ipapaliwanag, Panginoon, upang ito ay maging gabay namin sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Lord, tulungan mo kami, Panginoon, na
yung aming puso na laging nagbabago ang aming damdamin, Panginoon. Tulungan mo po ito na gabayan at makasunod sa iyo, Panginoon. At salamat sa pagpapala ng iyong salita. Tulungan mo kami, Panginoon, na ma-bless, Panginoon, at makaranas din ng kakaibang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kaibigan, ang aming mga katrabaho, Lord God, mga klase. Ikaw po, Panginoon, ang manguna, Panginoon, sa amin, Lord God. Hindi namin kaya, Panginoon, ngunit sa iyo, Panginoon, kami nagtitiwala. Sa iyo, Panginoon, kami ay sasamba at magpupuri. Kaya lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba ay binabalik namin sa iyo, Ama, sa makapangyarihang pangalan. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Yes, yes. At salamat sa ating mga kapatid na patuloy na sumusubaybay dito sa OPM sa ating online prayer meeting from Monday to Friday lang po ito, 7 to 8. PM, mapagpalang gabi, at my name is Brother Huge Espiritu. Ayan, question, mga kapatid. Ano ang inuutos sa'yo ng boss mo? Or pwede na rin magulang or nakakataas sa'yo. Ngunit, iba ang nagawa mo. Ayan. Ano ang inuutos sa'yo? Ngunit, iba yung ginawa mo. At marami dito. Na-experience ko rin yan, mga kapatid, na bumili ako ng... alam mo yon, pinabibili sa akin ng aking ina yung mantika. Kala ko tuloy mantikilya. Ayan. Kaya nagkamali ako roon. At marami pang beses, mga kapatid. Ayan. Pakitype dyan kung ano yung mga comments nyo. At itry natin basahin yan. Ayan, yung iba dyan, bumili ng suka. Pero toyo, no, yung nabili. Sabi ng nanay mo, ano ba naman yan, anak? Hindi ka nakikinig. Ayan, good evening sa'yo, Sis Catherine General. Pagpalang gabi, Sis Emily Gonzalez. Ayan, thank you Lord from Mangatarem. Praise God. Ayan, salamat sa Panginoon. Saka na, coffee break muna tayo. Ayan, ano yung na-experience mo, mga kapatid, no? Na inutos sa'yo ng boss mo. Kunyan, pinapunta ka doon sa isang lugar, no? Ngunit, pinapunta ka sa Quezon City, doon ka sa Pasig nagpunta. Ano nangyari? Ayan. Thank you, Lord Jesus. Ayan, may nag-comment na ba? Mukhang wala pa. Thank you, Lord. At magandang isipin, no, na kung minsan nangyayari sa buhay natin ito na may inuutos sa atin, no? Pero iba yung nagagawa natin. Alam mo ba yun? Bakit kaya? At maraming beses na syempre kapag ginawa mo yung isang bagay na yun, ang tanging kadahilanan lang, meron kang focus na iba, no? Meron kang iniisip na iba, no? May pinaprioritize ka sa isip mo na iba. Kaya nagkakamali ka. Ayan, sabi rito, bumili ako ng sugar pero flour ang nabili ko. Ayan, praise God. Ayan, maraming beses na nagkakamali talaga. Totoo yan. At minsan, kapag ka ang puso natin, no, ayaw nating sumunod. Yan, isang dahilan pa yan kung bakit na tayo ay hindi natin nagagawa yung tamang inuutos sa atin. Ayun, si Madonna sabi sa akin, magkita kami sa entrance window of the world. Mahirap yun, malaki of the world. Pumunta ako sa exit. Ayan. So, maraming pagkakataon. No? Tunay na marami tayong mga nagagawang pagkakamali sapagkat when it comes to obedience, no, ito yung mga bagay na minsan dito tayo bilang Kristiyano, bilang isang mananampalataya, dito rin tayo sumasablay. Kaya napaka-importante, mga kapatid, na ating maunawaan at pag-aralan kung ano nga ba yung dapat natin gawin, no? At marami tayo na
Nasasabi, marami tayong ginagawa, ngunit hitaliwas dun sa tinuturo, inuutos ng nakakataas sa atin. Sabi rito, pinabili po ako ng bigas, tapos naglaro ako sa computer. Totoo yan, nangyari rin sa akin yan. Parang nangyari kay, ano, no, kay Jonah, no? Inutusan siya pumunta sa Nineveh, pero nagpunta sa Tarshish. Ayan, Tarshish, pero ang gandang sabihin Tarshish, pero alam niyo yun na when you become disobedient, talagang ito yung mangyayari sa atin, no? Nagkakamali tayo, papagalitan tayo, at dito kapatid, no, sa bilang pananampalataya, kailangan sa pagdating sa pananampalataya at pagsunod natin, no, sa ating Panginoon, dapat ito na kasunod tayo dito, mga kapatid. At sabi nga rito sa 2 Corinth, no? Sabi rito sa 2 Corinth chapter 5 verse 17, kaya't kung nakipag-isa ka na kay Kristo, ay isang tao ka na, no? Isa na siyang bagong nilalang. Ano ba yung ibig sabihin, mga kapatid, ng bagong nilalang? At dito sa pamumuhay natin bilang Kristiyano, kung ikaw na baptized na, ikaw nakatanggap ka na, no, ng mga salita, eh sinasabi ng ating Panginoon, no, nakipag-isa ka na sa Kanya, nakipagtipan ka na sa Kanya. At dito tinuturuan tayo at sinasabi sa atin ng ating Panginoon, eh, isa ka ng bago nila lang. Nakatulad ng ikaw, narumian ka, no, sa paglalaro, tapos pag uwi mo, syempre, magpapalit ka ng damit. Bago na yon, kapatid. At sinasabi lang ng ating Panginoon, kaya't kung nakipag-isa na tayo kay Kristo, ay bago na tayong nilalang, wala na yung dati nating pagkatao, no? At parami sa atin, nagfe-fail, no? Bilang isang Kristiyano, at sinasabi rito na kapag inutusan tayo, iba yung ating mga ginagawa, no? Kapag sinabi, mag-journal ka, or magbasa ka ng Bible, iba yung ginagawa, no? Naglalaro ng mga gaming, MLM, no? Kaya iba yung pinapriority natin. At sapagkat bakit natin pinaprioritize yung iba, sapagkat ito yung gusto natin. Gusto nating masunod, no? Sa ating sarili. Gusto nating masunod ang layaw natin. Gusto nating masunod ang ating sarili at hindi ang ating Panginoon. Kaya sabi rito, bago na yung pagkatao mo, at kung ang taong hindi marunong kumilala sa ating Panginoon, sinasabi rito, mga kapatid, ang taong hindi kumikilala, sumusunod sa ating Panginoon, sinasabi rito, eh, wala siyang kaligtasan. Wala ang kaligtasan, kapatid. Napakahirap nun na bilang mananampalataya, kala mo naglilingkod ka na sa Panginoon, ngunit wala ka palang kaligtasan. Kailangan mong itong malaman at maintindihan, kapatid. At sinasabi rito, kung bago ka na nila lang, namatay na yung dati, no? At sinasabi rin sa atin, ngayon, sa ating topic, no? Na pinamagatang work out your own salvation. Work out your own salvation, no? Ang salvation kasi, mga kapatid, hindi ito sinasabi na kapag ang tatay ko pastor, ang kuya ko pastor, eh may salvation na ako, no? May kaligtasan na ako. Parang sinasabi mo na may malakas kang kapit, no? Hindi ka walang sino man at walang sino man na makakasakit sa iyo o walang sino mang makakaargabyado sa iyo, no? Kaya mga kapatid, sabi rito sa letter of Paul, at alam niyo yung letter Paul, tinatawag din itong epistle of Paul to the Philippians, no? Pag sinabing epistles, ito yung parang sinasabi na special letter, no? Dito pinaparamdam yung tunay na nararamdaman nung nagsasalita. Kaya Paul was in prison. Hindi lang natin malaman kung nasa Rome siya or nasa Philippi siya nung that time, kaya siya nagsulat. At dito kung bakit siya nagsulat, sapagkat malayo na siya sa Philippians, no, sa Philippi. Kaya gusto ni Paul na mapaintindi sa mananampalataya doon sa mga Philippi
at na magtiwala sila sa Panginoon. At dito, binabanggit ni Paul na merong dalawang katangian, no, ng pagiging obedience na tinatawag. Sabi rito, in my presence and in my absence, no. At alam niyo mga kapatid, in salvation, sinasabi nga ron na hindi ito sinasabi na ang tatay ko ay pastor, is masisave na ako, no? And tinitignan pa rin doon, no? Yung tunay na relasyon mo sa Panginoon. There is a big role na tinatawag sa pagiging masunurin sa ating Panginoon. Kaya nga sabi rito sa Colossians chapter 3 verse 22, mga alipin sa lahat ng bagay, sundin nyo ang inyong mga amo dito sa lupa, may nakakakita man o wala. Ayun, sabi daw, may nakakakita man o wala. Kaya sinasabi nga ni Paul, in my presence or in my absence, mga kapatid, dinasabi niya dun sa church ng Philippi, sa Philippians, no, kung wala man siya ron o nandun man siya, mga kapatid, kailangan natin, no, yung pananampalataya ay pag-igtingin natin sa ating Panginoon, no, na tayo bilang Kristiyano, paigtingin natin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Katulad lang yan na inutusan ka ng tatay mo. Sabi ng tatay mo, anak, bakit pa? O, pag alis ko ha, huwag mo kalimutan yung ilaw, baka nakabukas na naman yan. No? Apa! No? Pagdating ng ama mo sa bahay, no, nakabukas yung ilaw! Ayan. Kaya, mga kapatid, dito sinasabi bilang Kristiyano na marami tayong bagay, no, na hindi natin nagagawa. At kapag ka inuutusan tayo ng ating Panginoon na gawin natin to, gawin natin yan, ibigay mo yung talent mo dyan, ibigay mo yung talent mo dun, no, hindi natin nagagawa. Kaya, our topic is work out our own salvation. No? Individual yan, kapatid. Kailangan tayo, kung gusto natin makatanggap ng salvation na nagmumula sa Panginoon, individual yan. Hindi sinabi na ako, maglilingkod ako sa Panginoon tapos yung anak ko, ha? No? Kailangan, maligtas din yan. Hindi ganun, no? At sabi nga, huwag tayong patulog-tulog, huwag tayong isipin na ganun yung pamamaraan ng ating Panginoon, no? Kaya I want to share to you these 3 points, no, mga kapatid, on how to work out on our own salvation, no. Paano ba natin 'to matututunan? Siyempre, isa na ron yung magbasa ka ng salita ng Panginoon at maintindihan mo ang mga instruction ng Diyos. Number one point, do what God says without complaining. Sundin mo ang Panginoon na walang ng mga pag-aalinlangan, ng mga complaints, no, na susundin mo siya nang hindi ka, no, yung puso mo, ito na naman, Lord, pinapautos mo na naman na batiin ko tong kapatid kong ito, pero talaga nga naman, hindi ko siya makuhang mapatawad. No? Pero sabi rito sa Philippians chapter 2 verse 14, gawin ninyong lahat ng mga bagay na wala ang pagrereklamo, no? In NLT, no, do everything without complainings and arguing, no? Mga kapatid, part of our being Christians, yung pagiging obedient, no? Na kapag wala yung ating Panginoon, minsan sinasabi, wala naman si Lord, eh, no? Kapatid, sinasabi nga sa Bible, He is omniscient, omnipresence, nasaan siya, no? Nasa lahat ng dako ang ating Panginoon. Kaya, when someone commanded you, when God commanded you, kapatid, sundin mo yan, no? All the times and everywhere you go, nasaan ka man, kapatid, nandun din ang presensya ng ating Panginoon. Sinasabi mo lang, wala naman dito yung Panginoon, no? Pinabayaan niya naman ako, kaya nga ako nasaktan, eh. Kaya nga ako nagdurog ho yung aking puso kasi hindi ako ginaid ni Lord sa tamang relasyon, no? At ganun yung mga kapatid, sinasabi sa'yo ng Panginoon, kapatid, para malaman mo ang
Anak, para malaman mo ang salita ko, ang inuutos ko sa iyo, magbasa ka ng salita ng Panginoon, no? Huwag kang magko-complain. Kapatid, napaka-importante, no? Bilang may relationship ka sa Panginoon, inaalam mo yung mga gusto ng Diyos para sa iyo. At kung hindi mo maintindihan 'yon, kapatid, no? Sinasabi doon na malayo ka sa Panginoon. Na yung ating Panginoon nandiyan lang, pero yung puso mo nandun sa puso, no, dun sa mundo, yung paghangad mo sa mga bagay na narito sa mundo. At sinasabi ron, and even in my present and even in my absence, sabi ni Paul, no, sabi sa Ephesians 6 verse 6, try to please them all the time, no, try to please God all the time. Try to please your parent all the time. Pero siya sabi nga, huwag mo i-try, gawin mo, kapatid. No? Kasi kung hindi mo gagawin yun, sinasabi rin, you are becoming disobedient to God. Hindi ka sumusunod sa Kanya. Hindi ka sumusunod sa iyong mga magulang. No? As a slave of Christ, do the will of God with all your heart. Kaya nga, sa pagsunod, kailangan nandun yung puso, kapatid, eh. Yung puso na masunurin, no? Even if marahirap, sinasabi ng Panginoon, kakayanin mo yan sapagkat narito ako sa iyo, hindi kita iiwanan. At sabi pa ron, mga kapatid, no? Sa ating first point, do not do what God says without complaining. Huwag na tayong magreklamo, kapatid, no? At lagi tayong sumunod, no? Sapagkat sa mga taong ayaw sumunod sa Panginoon, no, yung mga taong puro complain, puro murmuring, no, yun na naman, Lord, ito na naman yung pinapagawa mo, eh. Mga kapatid, hindi yan makakapasok, no, dun sa karian ng langit. Sapagkat inaalis, pinifilter ng Panginoon, dito pa lang sa lupa na narito ka, gusto na ng Panginoon i-filter yan. Sapagkat kung ayaw mong ipa-filter yung puso mo na napakarumi, kapatid, hanggang doon na lang, no? Para ring lumusot na butas yung filter at yun, nasunod pa rin ang iyong kagustuhan, no? Hindi yung kagustuhan ng ating Panginoon. Number 2 point, how to work out your own salvation, no? In my presence and in my absence, sabi rito, hold firm to His commandment without hesitation. No? Hold firm, sinasabi, pagtibayin mo, kapatid. Sabi mo, pagtibayin mo. No? Sabi mo sa katabi mo, pagtibayin mo. Without hesitation. Yung tinuturo sa atin, sa salita ng Panginoon. No? Pagtiwalaan mo yan, kapatid. Sabi sa Philippians 2 verse 16, habang ipinapahayag ninyo ang salitang binagbibigay buhay, sa gayon, sa araw ni Kristo ay may pagmamalaki kong hindi nawalan ng kabuluhan ang mga hirap at pagod ko sa inyo. Sapagkat dito, kapatid, sinasabi ni Paul, no? Marami siyang, kung mababasa mo yung Bible, sa Acts, sa Philippians, no? Dito makiintindihan mo na napakatindi rin ng paghihirap ni Paul para sa mga Kristiyanos, para sa mga mananampalataya, no, na dito sa church natin, no, yung katulad ng ating ginagawa ng ating pastor, marami rin siyang paghihirap, no, yung mga servant leaders, marami rin paghihirap dun sa mga members. Kaya katulad ni Paul, katulad natin mga leaders din, sinasabi sa atin na, mga kapatid, no, sa paghihirap natin ito, hindi nawawalan ng kabuluhan ang ating mga pagpapagal. Kung minsan, ikaw, nagtatrabaho ka, sabi mo sa sarili mo, parang, hindi yata ako i-recognize dito sa company ito, to. Aalis na lang ako, no? Gagawa na lang ako ng mga hindi magaganda rito, no? At kapatid, sinasabi lang dito na pagpatuloy mo yung ginagawa mo, at sinasabi lang na kahit na gaano katigas yung tinuturuan mo, yung ginagabayan mo, o yung pinapastolan mo, sabi ng Panginoon, hindi nawawala ng kabuluhan yan, kapatid. Sino na rito nagsisimba ngunit
hindi tumitimo yung salita na ng ating Panginoon doon sa kanyang puso, no? Yung salita ng Diyos. Kapatid, mahirap na kapag ka ikaw bilang Kristiyano nagsisimba ka lang, no? At para lang sa attendance, no? Para lang makipag after ng service makipag chit-chat ka or makipag-usap ka doon sa mga best friend mo, nawawala ng kabuluhan 'yun. Yung paglilingkod natin sa Panginoon. At yung focus natin hindi nakatuon doon sa gusto ng Diyos. Nakatuon ang isip mo at ang isip mo doon sa gusto at yung puso mo doon sa gusto na iyong magawa, no? Na maisa katuparan. Kaya kailangan natin 'to maintindihan na we need to work out, no, kapatid. We need to work out with our own salvation. Na sinasabi na kaibiganin mo na yan, batiin mo na yan, sharean mo ng word yan, no? Hindi naman nakikinig sa akin yan eh. Lord, hindi naman, parang dami niyan sinasabi, parang hindi naman magtitiwala to sa iyo, Lord. Kapatid, do not think of something na sa iyong sarili hindi mo kaya. Think of something. Think to the Lord na dun sa kanyang kapangyarihan, no? Kapatid, kapag nagtiwala ka sa kanyang kapangyarihan, dito, walang imposible sa Diyos eh. Although, alam ni ng Lord yung puso ng bawat tao, no? Yung sinisharean mo or yung sinasabi sa'yo na kaibiganin mo. Alam ni Lord yung puso niya. In the end, katulad nga ni Paul, no? Mamamatay tao to si Paul, pero tinawag siya ng Panginoon. Nagpakita sa kanya ang Panginoon, no? Kaya dito kapatid, there is nothing impossible. At hindi nawawalang kabuluhan lahat ng ginagawa, no, ng bawat Kristiyano. Kaya manampalataya ka lang kapatid, no, na may mangyayari. At sabi rito sa Hebreo 10 verse 23, na kapag tayo ay sa pag-asa natin at huwag tayong mag-alinlangan. Lagi tayong magpakatatag at huwag mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako. Kapatid, napangakuan ka na ba ng isang bagay, no? Ng isang posisyon, ng isang bagay, like cellphone, no? Yung pinaka-modelong cellphone ngayon, hindi nangyari. Kapatid, sa mundong ito, huwag tayong aasa dun sa mga bagay na pwedeng mawala, na nakakonekta dito sa mundong ito. Yung mga bagay na yan, nakakonekta yan sa ating kapaligiran, sa ating mundo. Yung mga bagay na yan, nakikita mo, lahat yan nawawala. Pero sinasabi ng Panginoon, kung ikaw ay magtitiwala dun sa bagay na hindi nakikita, sa mga bagay na spiritual, dun sa mga bagay na pinag-uutos sa iyo ng ating Panginoon, kapatid, sabi nga ron sa kanyang salita, mula noon, ngayon, at magpakailanman, ang salita ko ay hindi magbabago. Amen. At glory to God, napaka makapangyarihan talaga ng Diyos. At hindi siya, no, nagbabago. Hindi siya nakakalimot. Kaya, let us hold firm to His commandment, to His word, no, and without hesitation. Huwag tayong mag-alinlangan sapagkat ang taong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon sa dagat, no? Na kahit saan mapadpad ng hangin, dun siya pupunta, no? Huwag tayong bilang Kristiyano na dapat hindi tayo nagrereklamo kung ano man yung pinag-uutos ng ating Panginoon. Na bilang Kristiyano na dapat hindi tayo nag-aalinlangan sa mga pangako na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya sabi ni Paul, in my presence and in my absence, no, work on, work out to your own salvation. Sapagkat dito mga kapatid, ang ating Panginoon lang ang tunay na daan. Kaya kapag ka ikaw nagsuserve ka na sa Panginoon, kailangan mo maintindihan to, no? Number 3, do His will magnificently. Do His will magnificently. Sapagkat dito mga kapatid, nakatuon sa puso yung pagsunod, no? Kung ikaw
yung puso mo ay nagagalak sa pagsunod, kapatid, magiging tama ang magagawa mo. Sabi nga rito sa Philippians, Paul said in Philippians 2 verse 17 to 18, kung ang buhay ko'y may ibubuhos bilang handog para sa inyong paglilingkod at pananampalataya sa Diyos, ako'y natutuwa at ang puso ko'y nakikigalak sa inyo. Kaya magalak din kayo at bahagian ninyo ako ng inyong kagalakan. Amen. Thank you, Jesus. Alam niyo yun, mga kapatid, na yung mga dini-disciples, no, ng mga servant leaders, yung mga tinuturuan dito sa church, no? At kapag nakikita nila na sila'y nag-grow, kaya mga kapatid, napaka-importante na pasalamatan mo kung sino man yung nag-invite sa'yo at ikaw naging ministry leader ka na or naging servant leader ka na, naging member ka na ng gawain din ng ating Panginoon, pasalamatan mo siya, kapatid. Pasalamatan mo ngayon pa lang sapagkat ginamit siya ng Panginoon para sa iyong salvation. Kaya nagpapasalamat ako sa aking doon sa pastor doon sa aming office, si Pastor Noel Abrigonia, no? At nagpapasalamat din ako kay Sister Noemi Calumarde. At salamat din sa Panginoon dahil sila ay ginamit ng ating Panginoon upang matugpuan tayo. Matagpuan ako ng ating Panginoon. Kaya gayon din, mga kapatid, no, na tayo ay laging magpasalamat sa Panginoon na ang kagandang loob na ibinibigay sa atin ng Panginoon ay hindi masasayang. Ang pagpapala na nagmumula sa ating Panginoon ay ito yung ating magiging sandigan, mugat kanlungan. At bilang Kristiyano, dapat nating maintindihan at malaman, kapatid, na tayo ay kailangan i-work out natin yung salvation, no, na nagmumula sa ating Panginoon. Wala kang makikitang salvation sa isang tao. Wala kang makikitang salvation na nagmumula sa church. Wala kang makikitang salvation, no, dun sa mga rebulto o mga imahe na makikita mo. Tangi sa makapangyarihang Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo lamang ang tanging daan patungo sa salvation. Kaya, mga kapatid, lagi tayong magpalukob sa ating Panginoon or kung sino man yung nag-invite sa'yo, sinasabi mo na nandun ka na eh, kaso nawawala ka pa rin, kapatid, pagpatuloy mo sa bawat laban, no? Huwag kang tamarin sa mga pinag-uutos sa'yo ng ating Panginoon, sapagkat in the end, kung hindi tayo susunod, no, eh tayo ay mapapahamak. Hindi natin alam kung kailan darating ang ating Panginoon. Kailan pa tayo susunod? Kung bigla na siyang dumating, bukas, mamaya, kapatid, now is the right time to work out our own salvation. Let us know what His direction. Let us know what His plan. Let us know all the things, no, sa mga sinasabi ng ating Panginoon na nagmumula sa kanyang salita. Doon lang, kapatid, sa Bible. At yes, marami tayong mga pagsuway, marami tayong nagagawang pagkakamali na sinasabi ng Lord na pumunta ka rito, sinasabi ng Lord na gawin mo to, ngunit iba yung ginagawa natin. Kaya, mga kapatid, sama-sama tayo na humingi ng kapatawaran at sa ating mga pagkukulang. Minsan, sinasabi ng Lord, ngayong gabi makipag-usap ka sa akin. Ngayong gabi, gusto kitang makausap. Sabi ng Lord sa pamamagitan ng panalangin. At gusto ng Lord na humingi tayo ng patawad sa Kanya. Mamayang gabi, sara mo yung pinto ng kwarto mo, makipag-usap ka sa Kanya, at humingi ka ng kapatawaran, at kay Kanyang papatawarin, kapatid. At mahal na mahal ka ng Panginoon. Kaya ngayon pa lang,
humingi na tayo ng kapatawaran sa Kanya. At nagmumula sa puso, ibuka mo ang iyong bibig. Sabihin mo, Panginoong Jesus, patawad po. Ako po'y makasalanan. Ako po ay puro reklamo, Panginoon. Ako po ay puno ng pag-alinlangan at hindi po ako sumusunod sa iyo. Yung puso ko, Panginoon, na laging sarili ko ang aking sinusunod. Panginoong patawad po. Pinagsisisihan ko na po ang lahat. Binubuksan ko ang aking puso. Pinapapasok kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Turo mo po, Panginoon, ang daan patungo sa iyong salvation. Pagkat alam namin, Panginoon, ikaw lang ang tanging daan at kami magtitiwala sa iyo. Pinupuri ka namin, dinadakila, niluluwalhati ang iyong pangalan. In Jesus' name. Amen! Salamat sa Panginoon, mga kapatid, kung sumubay ka, pinatawad ka na ng Diyos at nais ng Panginoon na lagi kang sumunod sa Kanyang mga pinag-uutos. Kung sinabi ng Panginoon, pumunta ka doon, gawin mo to, gawin mo, kapatid. At kita ng Panginoon ang paghihirap mo. Gagabayan ka niya, iingatan ka niya sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, at gusto ng Panginoon na makipag-communicate ka sa Kanya. Manalangin ka, magbasa ka ng iyong ng Biblia, at dito maunawaan mo at makikita mo yung kapangyarihan, no, na wala sa mundong ito, na hindi mo makikita sa mundong ito. Kaya kapatid, napakabuti mo. Napakabuti ng Diyos para sa iyo. At gusto ng Diyos na magkaroon ka at makapiling ka niya dun sa langit, sa buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, panalangin pa natin yung mga kapatid natin na nakakaranas ng iba-ibang pagsubok. Dalangin natin na yung mga kapatid natin ito ay makayanan nila, at sa pamamagitan ng ating panalangin makikita nila na tanging ang Diyos lang ang tanging daan, ang tanging paraan upang maramdaman nila ang tunay na pagbabago at pagpapala. Praise God. Heavenly Father, Lord God, we thank you, we praise you. Lord, guide us. Teach us, O Lord, every day sa aming pagbabago. At tulungan mo kami, Panginoon, na laging tumingin sa iyo, na laging magbasa ng iyong salita, ng iyong magandang pangako, ng magandang balita. At tulungan mo kami, Panginoon, sa aming lakarin. Lord, habang nandito pa kami sa mundong ito, Lord, maraming pagsubok, ngunit kasama ka namin, Panginoon. Hinding-hindi kami magagabi, hindi kami mapapano, hindi kami mag-aalala sa aming mga kakainin, hindi kami mag-aalala sa lahat ng aming pangangailangan, sa aming proteksyon sa araw-araw, sapagkat Panginoon, you are omnipresent. Lagi ka nandyan, Panginoon, sa aming tabi. At kahit saan man kami, Panginoon, nandun ka rin, Panginoon. At salamat, Panginoon, dahil, Lord, tinuturo mo sa aming mga kapatid na ito, Lord. Pinapanalangin namin sa aming mga kapatid na to na sila'y pagalingin mo. Sila man ay may iba't ibang uri ng sakit na sinasabi ng doktor na wala na tong pag-asa. Lord, sa iyo may pag-asa. May pag-asa kaming makakamtan. Kagalingan at buhay na walang hanggan. Lord, tulungan mo kami magtiwala sa iyo, sapagkat kung kami ay mag-aalala, mapupuno ng mga pangamba dito sa mundong to, Panginoon, Lord, sinasabi lang na hindi kami nagtitiwala sa iyo. Ngunit tulungan mo kami, Panginoon, na maramdaman at maranasan namin, Lord, ang kakaibang pagpapalang ito na iyong sinasabi. Lord, tulungan mo ang aking mga kapatid na ito na sa panibagong buhay, Lord, sila'y humingi ng kapatawaran sa iyo at
makakamtan nila, Panginoon, ang sinasabi mong magandang balita, ang buhay na walang hanggan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoon. We are so blessed, Lord, because you're always there with us to guide us, to teach us, and to protect us. Thank you, Father, for your word. Thank you, Father, for your eternal blessing. Thank you, Father, for the wisdom, knowledge, and understanding. Kami, Panginoon, ay napupuri. Kami, Panginoon, ay sumasamba. Sa iyo lamang makapangyarihan ng Diyos. Lahat ng ito, Lord, ay tinatanggap namin, lahat ng mga pagpapala na darating pa, lahat ng mga pagpapalang espiritual, aming tinatanggap na sa makapangyarihan mong pangalan. In Jesus' name. Amen! Praise God! Thank you, Jesus! Glory be to God at salamat sa Panginoon. Salamat sa mga kapatid natin na sumubaybay sa ating gawain, nagpuri, nagpasalamat, at patuloy na hindi nagsasawa, no, sa pakikinig at no, sa pagbabasa. Siyempre, importante yan, pagbabasa. Dalangin ko na tayo ay lagi, no, na sumama rin sa ating mga gawain, sa ating small group. Napaka-importante niyang, kapatid. Kung gusto mo na lumago o mag-grow yung pananampalataya sa Panginoon, ilagak mo ang iyong oras at ang iyong sarili, no, sa mga small group na ito, sa men's ministry, sa women's ministry, youth, no, meron tayong wow ministry, thank you Jesus, at meron din tayo mga iba pa, mga kids church. Kaya mga kapatid, kung meron kang anak, no, na gusto mong mapalapit sa Panginoon, gusto mo siyang magkaroon din ng pagkaunawa kung sino ba talaga ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga kapatid, huwag mong bigyan ng kailangan pahintulutan mo, no, na sila ay makatanggap ng salita ng Panginoon. Kaya thank you, Lord, din sa ating mga gawain sa mga ating mga teachers sa mga kids church. Kaya salamat sa Panginoon at salamat din ng kapatid ko ito na patuloy na nagbibigay ang kanilang oras, ang kanilang time sa Panginoon. Kaya na-bless ka ba at sumunod ka ba, mga kapatid? Kung ikaw ay sumunod sa panalangin, eh pinapatawad ka ng ating Panginoon at gusto niyang maranasan mo yung kakaibang pagpapala, no, na nagmumula sa kanya. Kaya kapatid, sabayan mo ko, let us declare, I am a child of the Most High God. I am blessed. I am full of wisdom, full of power, full of potential. I can do all things. I will overcome. I have great destiny in Christ. I believe it and I receive it. In Jesus' name, amen! Power's in you, Messiah! That is our Lord Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. At salamat sa pag-join nyo sa ating gawain dito sa OPM, our online prayer meeting, from Monday to Friday, 7 to 8 p.m. But on Thursday, 7:30 to 8:30 tayo. Kaya thank you, Lord. My name is Brother Huge. At bukas, mga kapatid, ang tabayan na natin ang pagbabahagi ng ating kapatid na si Brother JB. Praise God! Again, thank you, Lord. Pag-alam ko dito sa ating lahat. Continue to pray, continue to read the gospel, and mga kapatid, dito mo matatanggap, dito mo malalaman how to work out your own salvation. God bless you. Thank you, Lord Jesus. Good night!